I remember you and me, and how careless we could be. So, we're back again guys, no? Ngayon tuturo ko sa inyo kung paano mag-activate ng YouTube membership. Ang pinakakailangan natin ay monetize na dapat ang ating YouTube channel. Unang kailangan gawin ay pumunta sa YouTube Home dito. Ang pangalawang gagawin natin ay pipindutin natin tong logo ng channel natin. Lalabas dyan yung mga pagpipilian. Ang pipindutin natin dyan yung YouTube Studio. Pagkatapos natin sa YouTube Studio, pupunta tayo dito. After nun, pipindutin natin yung dito na nakalagay monetization. Pagkatapos nun, pipindutin natin yung memberships dito. Sunod natin pipindutin yung explore next steps. Tapos, itong set up your memberships offer. Then, start. Andyan, dito natin i-set kung ano yung mga level ng membership natin na ilalagay. Una-una, sa level 1, pwede natin gawin na for shoutouts. Then, monthly price, ipindot natin dito kung saan dyan yung price na kukunin natin. Ang gagawin natin yung price, 25 pesos. Yan. Create perks nya, ang gagawin natin, pagpipili natin dyan, siya dyan. Ayan. Kung gusto nyo naman ng custom na perks, pindutin natin yung create my own perk. Title, doon natin lalagay yung anong gagawin. Yan, shoutout. Tapos, lalagay natin description kung anong gagawin sa perks niya yan. Ayan. Pagkatapos natin pindutin yan, nasa atin kung lalagdagan pa natin ng perks na iba pa. Ayan na po. Tapos na natin gawin yung sa pag-setup ng mga levels natin. Pipindutin natin yung submit for review. Ayan po. Tapos pipindutin natin sa baba yung I am yan. Then, check natin yung itong lumabas. Submit. Dito na po tayo sa upload badges and emoji. Dito po, pwede nating i-skip na lang siya kung wala pa tayong magagamit. Announce your memberships. Ayan, gagawa tayo ng trailer. Then, ito. Kailangan natin gumawa ng community post. Kahit anong gawin natin dyan. Then, balik tayo dito. Done. Dito naman, para mapa-verify natin siya. Dito sa upload badges and emoji, select image. Yan, kung gusto nyong custom yung gagamitin yung membership na logo. Pero kung wala naman kayo, pwede nyong pinutin dito yung use generic YouTube badges. Ayan, tapos tong emoji, kahit susunod na lang. Yan, save. Done. Tapos ito namang pagkatapos po natin gawin lahat ng mga step, pintay na lang po natin ang email ni YouTube na approve na ang ating membership promo. Pagkatapos nun, magkukulay blue na yung button dito na turn on at
pipindutin natin para mabuksan na yung membership natin. Salamat sa panonood. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell for more videos.